now we go back to the features nitong piston deck. These are made from 100% recyclable materials, pero sobrang tibay itong plastic na to. Kasi sa ilalim niyan may mga rippings yan na bakal. So, may 3 years warranty rin tayo dito. So, don't worry about mga defects or anything na pwede nyo ma-encounter. Now, ito may mga kompleto rin tayong accessories. Like say, for example, ito yung cord tracks. Na-adjust itong mga to para pwede mong ilipat-lipat kung saan mo gustong ipwesto yung mga itatali mo dun sa ibabaw ng deck mo. Tapos, meron din tayong ito ang tawag namin dito, camo box. Pero pag biniligtan mo siya, pwedeng cup holders, ito, or nalagyan ng mga gamit na gusto mo, mabilis mo makuha. So dito mo lang yung ipapwesto. Yan. So basically, yung mga pang easy access. Then, question, yung mga gamit ba na nandito sa loob nito ay pwedeng mabasa? Yes. This is 100% weatherproof. So, ulanin, arawin, okay yan. Kahit pressure washer, tutukan mo yan. Basta wag lang dito sa may part na to kasi of course dito may opening. Pero sa ibabaw, okay yan. Ito, dito sa part lang na ito, hindi 100% because of this. Ito lang yung nagsiseal dyan. But then, pag nakasarado naman yan, makikita nyo nakapasok siya sa loob. So yung ulan o yung bagyuhin man yan and all, hindi papasok ang tubig dyan. Then, ano pa ang advantage nito over sa mga ibang lids? Well, first and foremost, walang nag-offer sa market ng ganito na weatherproof na storage system. And also, sa lalim ng ating pick-up beds, usually pag may gamit tayo sa loob, paano natin kukunin? Kailangan bumapang ka paakyat doon para abutin. Samantalang ito, lahat ng mga easy access na gamit na kailangan mo, pwede mong isaksak dito. May mga storage system tayo na specially made for deck also, kagaya nito. So, pwede mong lagyan ng mga kung ano-anong gamit. Ang size nito, 3.9 namin, yung mga cabin size na luggage. Kasi dito sa isang side ng door. Then, yung mga gulong nito, very, very effective. Sobrang smooth ng operations niya. So, walang kahirap-hirap. Hindi mo kailangan gumapang dun sa pick-up. So, easy access. And also, pansin nyo may individual locking system siya para dun sa mga pick-up beds na yung kanilang tailgate ay hindi nalalock. Pero may mga pick-up din na nalalock naman yung bed, like let's say kagaya nito, pagka may susi or may pop and lock na kapag in-engage mo yung lock ng kotse, maglalak, secured na secured yan kasi as you can see, nila ma-access yung drawers dito sa loob. So those are the security features na itong deck. Tapos question, assuming walang load bay rack itong pickup na to, ano ang pwedeng ikarga rito? Again, as I've said, may 2,000 pounds loading capacity ito. So meaning to say, kaya nyo magkarga ng up to almost 1 ton, which is, I'm pretty sure, sobra-sobra na yun sa capacity na itong pickup na to. So, again, this is a deck from USA. You can get them exclusively here at DAWG Overland Outfitter. Come visit us para sa demo. Visit our showroom in 7th Avenue, Caloocan para sa complete line ng mga